Eh na po, Diyos ko po, Rudy. Nagkimasin George. Eh, yun oh, magandang tanghali kakabsat. Kain na pa tayo. Mangan tayo, nag-imasagigop ti sabaw. Pray muna tayo kakabsat bago tayo kumain. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Apo na yun, nagkimasin George. Siyempre, sili tayo kakabsat. Opya. Tapos lagyan natin ng sabaw yung sili. Oo, nagsubo para sa inyo kakabsat. Ampong eh. Tastes like chicken. Pareha. Bogi, kakabsat eh. Yan, shoutout kay Froilan M. Caboral ng New Zealand para sa'yo, sabaw. O ito para kay Mila Martinez Acosta ng Pangasinan. Shoutout po sa'yo, Ate Mila ng Pangasinan. Martinez. Ang laki oh. Bulong pa kayo.
Lord, maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat. At lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW or hindi man OFW. Lagi niyo po silang gagabayan, Panginoon. Iwas niyo po sila sa tukso. Lagi niyo po silang bibigyan ng lakas at magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon, makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. Maraming salamat.